at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Kumain ng ligtas at masustansyang pagkain. Isda, karne, itlog, prutas at gulay. Minom din ng gatas at malinis na tubig. Matulog ng maaga para gising mo'y masaya. Gumalaw-galaw para di ma-stroke. Ikembot at igiling ang katawan. Iwasan ang mga bisyong ito. Alak, sigarilyo, mamantika, matamis, maalat. Kumain ng ligtas at masustansyang pagkain. Isda, karne, itlog, prutas at gulay. Minom din ng gatas at malinis na tubig. Matulog ng maaga para gising mo'y masaya. Ugaliin gumamit ng iodizol. Bata o matanda, magiging matalino. Mag-breastfeeding mga mommy, ito ang the best para kay baby. Kumain ng ligtas at masustansyang pagkain. Isda, karne, itlog, prutas at gulay. Minom din ng gatas at malinis na tubig. Matulog ng maaga para gising mo'y masaya. Know and Live the Nutritional Guidelines for Filipinos. Inihatid sa inyo ng National Nutrition Council Central Luzon. Ang wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin. Magandang umaga mga kanutrisyon at sa mga tagapakinig ng radyo ng Archdiocese ng San Fernando DWBL 91.9 Bright FM. Ako po si Ms. Chinchin Nugid at halina't makinig sa ating programa na tatalakay sa nutrisyong sapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng National Nutrition Council Region 3. Ito po ang Nutrition School on the Air for Everyone and Juana. Muli nga pong nagbabalik ang programang nagbibigay kaalaman sa bawat tahanan, tindahan o opisina saan mang panig ng gitnang Luzon. Ang Nutrition School on the Air for Everyone and Juana Season 2. At welcome po sa ating mga tagapakinig at sa atin pong mga enrolled students. Saan man po kayo nakatune in ngayon, nawa ay makasama namin kayo tuwing Martes at Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga, dito lamang po sa DWBL 91.9 Bright FM, upang magtalakay ng mga makabuluhang paksang pangnutrisyon. At tayo po ay kasalukuyang mayroong more than 500 enrolled students o ENSOANians na kinabibilangan ng mga barangay nutrition scholars, local nutrition focal points, mga empleyado po ng ating mga ahensya ng gobyerno mula sa Central Luzon, Regional Nutrition Committee at mga manggagawa sa ilang pribadong ahensya at iba pa. Nawa po ay lahat ng ating enrolled students ay makasama natin hanggang sa dulo ng ating programa.
Isang munting paalala rin po na dapat kayo po ay mag-attendance tuwing episode at sumagot sa ating Nutri-Quiz upang maging qualified for graduation sa dulo ng ENSOA. Ipadala lamang po ang inyong mga sagot sa 0998-867-3704 gamit ang inyong registered number o mag-chat po kayo ng inyong sagot sa official National Nutrition Council Region 3 Facebook page para na rin po sa chance na manalo ng isang surprise gift mula po sa NNC Region 3. At ngayong araw, napakabilis po, ika-6 na episode ng ating programa kung saan tatalakayin natin sa ilalim ng ika-4 na haligi ng PPAN 2023-2028 o enabling mechanism ang pag-i-invest sa nutrisyon. And this morning ay makakasama natin muli bilang co-anchor ang Provincial Nutrition Focal Point ng Pampanga Province para po sa Tutok Kainan Dietary Supplementation Program. Wala pong iba kung hindi si Miss Arlette Claire M. Marco. Good morning sa'yo, Miss Arlette. Isang masustansyang umaga sa lahat ng ating mga kanutrisyon at Insoanians sa ating programang Nutrition School on the Air for Everyone and One Season 2 dito lamang po sa DWBL 91.9 Bright FM. And syempre sa atin na ring viewers sa ating NNC Region 3 Facebook page, sa Facebook Live natin. And ayun, it's good to be back as an co-anchor ulit. Ayan, si super Miss Arlette exciting. minsan resource person, minsan Co-anchor. co-anchor din, no? At welcome again, Miss Arlette. At ngayong umaga ay may makakasama rin tayo mula sa Department of the Interior and Local Government o DILG Regional Office 3 upang talakayin bakit nga ba natin kailangan na maglaan ng pondo para sa nutrisyon at ano ang magiging basehan natin para dito. Uy, magandang topic to, no, Miss Yes. Arlette? Kasi akala natin pag DILG parang connected din pala sila or nag-aalat din pala ng budget for nutrition. Yes, so sila yung natin guide on how we will invest in nutrition. Tama ka dyan, Miss Chin, no? Kung tayo ay may Philippine Plan of Action for Nutrition sa national level, ay meron din tayong local nutrition action plans sa ating provincial, city, municipality, and barangay level na siyang nagiging basihan natin sa pagbabudget ng ating mga programa. So siguro konting review lang tayo para maalala natin yung discussion natin for the Philippine Plan of Action for Nutrition na mayroong 4 na haligi or pillars. So una, yung healthier diet, kung saan sinisiguro ng ating framework na bawat individual ay may sapat at tamang nutrisyon at pagkain. Pangalawa po, yung better nutrition practices, kung saan nais natin na bawat tao mula sa pagiging sanggol hanggang sa kanyang pagtanda ay nag-a-adopt ng mga kaugaliang magpapabuti sa kanyang nutritional status, kabilang na dyan yung proper maternal and young child care. Pangatlo po yung improved access to quality nutrition services, kung saan nais nating madagdagan ang mga programang pangnutrisyon at i-avail ito ng ating mga individuals. And last but definitely not the least, itong ating enabling mechanisms or environment na isa sa magandang pundasyon ng ating mga programa. So ito yung makakasiguro na bawat hakbang natin para sa nutrisyon ay may kaukulang suporta in terms of policy, plan, and of course, sa pondo or budget. Thank you, Miss Arlette, sa pagpapaalala sa atin kung ano nga ba ang 4 na haligi ng ating PPAN. Speaking of pagpapaalala, maaari mo bang i-recap ang ating episode last Friday, August 2, 2024, tungkol naman sa Tutok Kainan Dietary Supplementation Program. Memorize ito ni Miss Arlette. Yes, ako din kasi. So gladly, no, nung nakaraang Biyernes ay naanyayahan po ako bilang Provincial Nutrition Focal Point ng Pampanga Province at si Miss Alisa Gonzalez naman ng NNC Region 3 rin bilang PNFP ng Bulacan Province upang talakayin ang Tutok Kainan Dietary Supplementation Program. So para sa mga bago nating listeners, ang TKDSP po o yung
yung Tutok Kainan Dietary Supplementation Program ay isang feeding program na funded ng National Nutrition Council. So ang programang ito ay nakasentro sa pagpapakain sa mga buntis na ina na mababa ang timbang o yung mga nutritionally at risk pregnant women. At ang mga sanggol naman na edad 6 to 23 months old. So ito ay sinasagawa upang mabawasan natin yung stunting o yung pagkabansot na dulot ng kakulangan sa nutrisyon. At noong episode rin ay tinalakay natin na tayo ang ikalawang bansa sa Southeast Asia na may pinakamataas na prevalence ng stunting na talaga namang nakakabahala. Nabanggit rin na ang stunting o pagkabansot ay irreversible. Kaya kailangan talagang tutukan ang nutrisyon ng ating mga buntis at mga bagong silang na sanggol hanggang sa ika-2 taon ng kanilang buhay upang masiguro na sila ay lalaking malusog. Yan, bukod po doon ay shinare ko rin sa ating mga Ensuanians kung ano ang mga components ng programa. So una, yung social preparation o yung paghahanda natin sa ating mga target LGUs. Ikalawa, yung dietary supplementation o yung mismong pagpapakain. Pangatlo po, yung nutrition education. So siyempre kalakip po ng pagpapakain natin ay yung kaalaman. Ang apat po ay yung ECCD First 1,000 Days Program Services. Yung mga serbisyong pangkalusugan at nutrisyon na natatanggap natin sa ating mga LGUs. At panglima, syempre, yung monitoring, evaluation, and reporting. So kasalukuyan po sa gitnang Luzon ay meron tayong 5 probinsya na target ng Tutok Kainan Dietary Supplementation Program, mainly Aurora, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, and Zambales, na binubuo naman po ng 15 munisipyo. So layunin ng programa na ito, napakainin ng ating mga buntis na ina na mababa ang timbang upang maiwasan yung panganganak nila ng low birth weight na mga sanggol at yung mga sanggol naman na edad 6 to 23 para maiwasan naman yung pagiging stunted o bansot. So nais rin po na kalaunan ay ma-adopt po ito ng ating mga LGUs bilang isa sa solusyon sa undernutrition. Salamat, Miss Arlette, at nakaka-amaze yung mga ganitong programa, no? Dahil alam mo ang targeted ito at mayroong specific na goal which is to decrease stunting in the Philippines. Sana po mas dumami pa ang mga programa nating katulad nito at sana mas bigyang pansin at pondo rin ng ating lokal na gobyerno ang mga ganitong programa. And speaking of pondo para sa nutrisyon, sa amin pong pagbabalik ay makakasama natin ang Assistant Division Chief ng Department of the Interior and Local Government Regional Office 3 na si Mr. Daryl L. Salvador upang masagot ang katanungan, why invest in nutrition? Kaya naman po, huwag kayong maglilipat ng estasyon at ayain na ang inyong mga kasama na makinig dahil marami kayong matututunan sa araw na ito. Kami po ay magbabalik makalipas ang ilang mga mahalagang paalala. Ang first 1,000 days ng tao ay nagsisimula mula sa sinapupunan ng ina hanggang sa ikalawang birthday. Ang first 1,000 days ay isang kritikal na panahon kung saan kailangan ng mga sanggol at bata ng tamang nutrisyon para lumaking malusog at masigla at maiwasan ang malnutrisyon lalo na ang pagkabansot. Bukod sa tamang nutrisyon, kailangan ding matiyak na tama sa nutrisyon ang babae bago magbuntis at habang nagbubuntis. Pasusuhin si baby na eksklusibo sa unang 6 na buwan at pagsapit ng ika-6 na buwan, ay bigyan ng karagdagang pagkain habang patuloy ang pagpapasuso. Kausapin at makipaglaro sa sanggol para lumago ang kanyang utak. Tiyakin na nakukuha ang mga health at social services. Tandaan, sa first 1,000 days na naaalagaan, garantisado ang kinabukasan. Suportahan ang Philippine Plan of Action for Nutrition o PPAN, maging kampyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Metong karing dakala kapag masusyan, ang makaparikil king ginuta mong Jesus, yapin ning kapiesta ning pamanaliwa ng aske. Iti pawagana ing ligaya ning pamanyubli ng mebya Jesus, at paganakana ka ring sabla, at datang ingaldo, pakisan metong tamo king kayang ligaya.
Ing Ginu, mo manatili king kamatayan, nunesun lagyang anti ingaldo ing lupa na, at migani aking imalan ang makasilo king puti. Inyapin tandanan taya ing Agosto 6, ning banwang kasalukuyan, ing kapiesta ning pamanaliwa ng aske ning Ginu. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya biyang magmasusi king kapiesta ning pamanaliwa ng aske ning Ginu. Ini po Father Angel Sanchez, SDB, Salesian Missionary, King Port Moresby, Papua New Guinea. Welcome back at nakikinig pa rin kayo dito sa Nutrition School on the Air for Everyone and Wana Season 2. Dito lamang po sa DWBL 91.9 Bright FM. Kasama ko pa rin ngayong umaga ang aking co-anchor na si Miss Arlette Claire M. Marco mula po sa NNC Region 3. So Miss Arlette, maaari mo bang ipakilalang muli sa ating listeners kung sino ang ating guest speaker for today? And sure, Miss Jean. So ang ating guest speaker po para sa araw na ito ay ang Assistant Division Chief ng Local Government Capability Development Division na walang iba kundi si Mr. Daryl L. Salvador. Isang masustansyang umaga po, Sir Daryl. Isang masustansyang umaga po, Miss Chin and Miss Arlette, at sa lahat po ng tagapakinig ng DWBL 91.9 Bright FM. Maraming salamat po at isang karangalan po na maimbitahan niyo po ako dito bilang isang guest speaker dito sa ating Nutrition School on the Air for Everyone and Wana. At welcome po sa ating programa, Sir Daryl, at welcome rin sa ating ENSOA family. We are also happy to have you here. So to start our discussion po, maaari niyo po bang i-share sa ating listeners kung ano ang role ng DILG sa ating nutrition programs? Yes, Ma'am Chin. So kami po sa DILG bilang ang departamento na nangangasiwa at nagbibigay gabay sa ating mga local government unit, sinisigurado po namin na ang mga national program tulad po ng Philippine Plan of Action for Nutrition or ang PPAN ay maibaba mula sa province, city, municipal hanggang sa barangay level upang matiyak na ang ating mga national nutrition goal ay naitranslate sa mga actionable plans. So bali pagdating po sa mga nutrition program, ito po yung ilan sa mga role po ng aming departamento. So una po dyan, ang pag-i-issue po o pagpapatupad ng mga direktiba sa ating mga lokal na pamahalaan mula province, city, municipal hanggang sa barangay level. Sa pamamagitan po ng mga memorandum circular, joint circular or advisory kung saan ay hinihikayat natin sila na isama yung mga nutrition sa kanilang priority programs. So lalo na sa ating mga annual investment plan at masigurado yung proper funding ng ating mga programang pang-nutrisyon. So pangalawa din po, binabantayan din po natin yung functionality ng ating mga local nutrition committee o mga committee pang-nutrisyon upang siguraduhin naman gaya ng ibang programa natin sa ating mga lokalidad. So meron po tayong mga taong tututok sa ating mga programang pang-nutrisyon. So this is in compliance naman po sa DILG Memorandum Circular 2015-19 requiring all province, city, municipality to submit checklist into functionality ng ating mga nutrition committee. And then pangatlo, sa pamamagitan po ng ating DILG Memorandum Circular 2024, so bago lang po ito, no, 2024-71 dated May 10, 2024, ito po yung adoption and implementation ng Philippine Plan of Action, PPAN 2023 to 2028. So dito po hinihikayat natin yung mga lokal na pamahalaan na suportahan yung ating ito pong ating PPAN at magsagawa ng mga programang susuporta sa nutrisyon. So dagdagan ko na lang din po, no. Yes, dito po sa MC na ito na nakalakip din dito yung mga listahan ng mga iba't ibang programa na pang-nutrisyon na maaaring pagpilian ng ating mga local government unit na naangkop sa kanilang lokalidad. So para po itong isang shopping list na pwede nilang pagpilian ng lahat ng mga programa na nakalista base sa ating PPAN. So ito po ay para masigurado o yung tinatawag na vertical alignment ng ating mga plano from national, province, city hanggang sa barangay level. So yun po.
Ayan. So, tama po si Sir Daryl, Miss Chin, no? In fact, sobrang laking tulong po ng partnership ng NNC at ng DILG mula national level hanggang sa regional and provincial DILG offices dito sa Central Luzon ay talaga namang maaasahan sila, lalo na sa mga direktiba natin. Dahil natutulungan natin yung ating mga mga LGUs kung paano ba natin buuin yung struktura ng ating nutrition programs at the barangay level. So, kumbaga, ang DILG ang kapag sila yung nagsabi ay kaagad talaga sinusunod ng ating mga LGUs. Kaya naman we really try to closely coordinate with the DILG Regional Office 3, lalo na sila rin yung Vice Chair ng ating Central Luzon Regional Nutrition Committee. Opo, at kanina nga nabanggit ni Sir Daryl ang local nutrition committees. For the information of our new listeners, maaari niyo po bang i-discuss kung ano po yung ibig sabihin nito? Similar po to sa other mga committees natin sa mga local government unit. Like yung pang Peace and Order Committee, Ecological Solid Waste Management Committee. So mapa-barangay, mapa-provincial level man, ay meron rin mga taong or committee na tumututok dito. So dito po sa nutrition, ang tinatawag po natin dito ay Local Nutrition Committee or LNC. Ang DILG po ay may commitment na makipagtulungan sa National Nutrition Council at siguraduhin na ang local na committee na to ay functional. So yun po. Tama po si Sir Daryl, no? Hayaan niyo po siguro i-explain ko kung ano yung LNC para sa ating new listeners, no? As mentioned po by Sir Daryl, sila yung mga Local Nutrition Committees. So, ang LNC po stands for Local Nutrition Committees at sabi nga po ni Sir Daryl, like other committees, tungkulin po ng LNC na pangunahan ng mga aksyon at programang pangnutrisyon sa bawat level of governance, from provincial up to barangay level. Ang tumatayo pong sekretariat ng ating mga LNC ay ang mga nutrition offices natin o yung counterpart offices na naka-assign sa nutrition. So ito ay binubuo ng mga ahensya ng gobyerno na counterpart naman po ng NNC Governing Board. So halimbawa po niyan sa national, ang ating governing board po ay binubuo ng DOH, DILG, DA, DepEd at iba pa pong ahensya na nagsisilbi rin pong partners natin sa pagpapatupad ng mga programang pangnutrisyon o nutrition at nutrition-related interventions. So sa tulong po ng DILG ay nababantayan natin ng ating mga local nutrition committee kung sila ba ay namomobilize ng ating LGUs para pangunahan ang implementasyon ng ating mga lokal na programang pangnutrisyon. So Sir Daryl, pwede niyo po ba i-share sa ating listeners yung resulta ng ating pangongolekta ng functionality checklist para sa first semester or yung unang kalahati ng taong 2024? Yes, ma'am. So currently, meron po tayong total na 3,239 local nutrition committees. So binubuo po ito ng barangay, municipal, city hanggang province po. Ito po ay 3,239 sa Central Luzon. So collectively po ito ang nag-submit sa amin ng kanilang functionality checklist sa DILG at NCC. So 55% po dito ay functional or fully functional. Ibig sabihin ay gumagana po or namomobilize po ito ng ating LGUs. And then 24.6% ay substantially functional or may mga kailangan pang improve. Then 10.5% ang partially functional, bahagyang gumagana. At 9.8% ay hindi functional or walang local nutrition committees. So kahit na more than 50% po ang ating LNC ay fully functional, ay kailangan pa rin po natin ng meron pong mas maayos na structure para sa nutrition program po natin dahil sila ang mas sisilbing frontline natin sa pagdating po sa nutrition. Tama nga naman, no? Yung mga natitirang bilang, kailangan ng konting kiliti upang gumalaw-galaw rin, no, Sir Daryl. At ganun din po pala, no, sa nutrisyon, hindi lang dapat may umuupo o pinipili tayo na mamahala sa nutrisyon, kundi dapat ay functional rin sila o ginagawa rin nila yung kanilang mga tungkulin. Sir Daryl, kanina ay nabanggit natin na bukod sa functionality, ay hinihikayat rin na magkaroon ng proper funding ang nutrisyon. So karamihan po sa struggles ng ating mga lokal na pamahalaan, lalo na po ng mga barangay, ay mga paglalaan ng pondo o sapat na pondo para sa mga programang pangnutrisyon.
So papaano po ba natin masisiguro na magkakaroon ng budget itong ating mga programa? Yes, ma'am. So to correlate po ito with the functionality ng ating mga LNC, kapag ang mga local na committee na ito ay fully functional, so inaasahan natin na sila rin ay magpo-formulate ng kanilang mga Local Nutrition Action Plan or yung LNAP. So which will be, ito po yung magiging basis nila on how they will fund or paano popondohan yung kanilang mga programa. So siguro I will let Ms. Arlette to explain further po later itong pagdating po sa ating BNAP at LNAP formulation process. So but before that, let me share po ano po ba yung proseso ng pagpaplano at lalo na yung ating mga barangay at paano ba natin lalagyan ng kaukulang pondo. So by law, so local government unit are mandated to prepare yung kanilang comprehensive multi-sectoral development plan. CDP sa cities and municipalities at barangay development plan naman sa barangay. At ang nutrition program ay nabibilang sa sektor ng social development. Doon na po papasok ang ating local nutrition committee para mapag-usapan, mapagplanuhan yung mga priority programs focusing on nutrition issues and intervention in their locality. So isa sa mga derivatives or thematic plans ng ating LGU ay ang Local Nutrition Action Plan or yung LNAP. So na magsisilbing guide sa ating mga local planners or TWG under the social program. Sa pagpaplano po para sa programang nutrisyon. Kaya po dapat ang ating Local Nutrition Action Plan ay updated at align sa ating Philippine Plan of Action. Dahil ang nilalaman ng LNAP ay incorporated sa ating thematic plans ng CDP, BDP during sa kanilang pag-formulate ng mga plano po na yan. So karagdagan din po, ang BDP at BNAP ay parehong 3-year plan or 3 taong plano. Kaya po sabay po itong ina-update ang mga ito. Next po, kapag nagpapatupad naman po tayo ng mga nutrition program, dapat i-reflect po natin yung sa kanilang mga LGU vision. No? Makikita po natin or mababasa yung katagang malusog, or healthy, or any term na pwedeng gamitin ng ating mga planners na pwedeng ma-describe na angkop sa ating mga programang pang-nutrition. And lastly, pagdating po sa Barangay Development Investment Program, dito po dapat nating ma-ensure na ma-prioritize yung mga programang pang-nutrition para mabigyan ng pondo. Kapag may pondong ma-ensure po natin na may papatupad yung mga programa pong ito. And syempre, huwag po natin kalimutan, monitoring and evaluation ng ating mga programa. Dito po natin makikita kung yung mga pinapatupad natin ay may impact sa ating mga constituent at magagamit natin ito para sa pagpaplano sa susunod na taon. Ayun po. Ayan. So, tama si Sir Daryl, no? Ang ating mga plano po ay hindi lang natin basta-basta ginagawa. Dapat siya ay purposive with a allocated budget. So, allow me to explain, gaya po ng sinabi ni Sir Daryl, explain ko po yung BNAP and LNAP formulation process. Gaya nga po ng sinabi ninyo, similar to the BDP kung saan napapaloob or part po ng sectoral plan ang BNAP, ay may proseso rin po ng paggawa ng Barangay Nutrition Action Plan. So as I've mentioned earlier, ang mga programa po na naibababa natin hanggang sa barangay ay kinakailangan naka-align sa programs ng ating Philippine Plan of Action for Nutrition. So ang mga programang ito ay nailalapat natin sa BNAP or Barangay Plan sa pamamagitan po ng una i-assess natin yung kalagayang pangnutrisyon ng ating mga residente or ng ating barangay mula sa mga buntis, sanggol, mga adults, kabataan at mga senior citizens. Pangalawa po, pag alam na kung ano yung vision and mission at goals para solusyonan or ma-identify o natukoy natin ang problema sa nutrisyon. So halimbawa, mataas po yung dami ng bansot o yung mga payat o kaya naman marami ang obese or yung mga sobra sa timbang. Pangatlo po, prioritize. Alin ba sa mga programa na ito ang mas kailangan nating unahin at pagtuunan ng pansin? Ano nga ba ang mga programang sinasuggest ng ating PIPAN para masolusyonan itong problemang ito? Pang-apat po ay ang paglalaan ng kaukulang budget. So sabi nga po ni Sir Daryl kanina, no? So base sa dami ng ating beneficiaries or target, ano ba yung ilalaan nating pondo? And sa huli, syempre, ang implementasyon at pagbabantay or yung monitoring ng mga programang nilapat natin sa BNAP. So ayan po yung proseso ng pag-formulate or pagbuo natin ng ating BNAP
na similar din po sa ating mga provincial, municipal, or city nutrition action plans, pero mas malawak na po yung sakop ng mga plans na yun. At nakakatuwa nga, no? Kumbaga, dito sinasabi lang ni Sir Daryl na hindi ka basta-basta magkakaroon ng pondo kung hindi ka gumagawa ng plano. Yes, Diba? So, kumbaga, talagang maibibigay yung pondo ng iyong LGU. Kung talagang kilala ng DILG, itong, let's say, municipality na ito or yung LGU na ito, na talagang palaging, kumbaga, nagpe-present ng kanilang nutrition action plan. Yes. At ayun nga po, no, salamat Miss Arlette. At mas naging malinaw na kung ano yung kinalaman ng Barangay Development Plan at ng Barangay Nutrition Action Plan. So may tanong naman tayo kay Sir Daryl. Sinabi niyo po kanina ay napapaloob sa Barangay Development Plan ang ating Barangay Nutrition Action Plan. So, ibig sabihin po, kailangan nakaplan siya na at final ang ating mga plano bago tayo mabibigyan ng budget. Kumbaga, in simpler terms, kung may gusto tayong gawing proyekto, ay kailangan muna ng project proposal bago ito bigyan ng budget. So, papaano naman po ang proseso ng paghahanda ng budget nitong ating mga nasabing plano? Thank you very much po, Ma'am Chin. So tayo po ay may tinatawag na Annual Investment Plan, so or AIP. So in that term itself po, no, so annual, so ito po ay slice ng mga 3-year plan ng ating mga local government. Di gaya ng ating BINAP na 3-year plan, ang ating Annual Investment Plan ay taon-taon nating inihahanda. Lalo na kung may mga karagdagang proyekto tayo or pagbabago sa ating plano. Hayaan nyo pong i-discuss ko ng mabilis ang ating budget preparation timeline sa barangay. So, una po dyan, meron po tayong dalawang uri ng barangay budget. So, una po dyan yung annual budget and supplemental budget or yung karagdagan. Base sa ating proposed timeline, September 20 hanggang October 16 ang paghahanda ng ating annual investment plan at pagpapasa nito sa sangguniang barangay. Base sa timeline na ito, ang paghahanda ng budget para sa susunod na taon ay sa pagtatapos ng 3rd quarter ng taon at umpisa ng 4th quarter ng taon bago ang implementasyon. Ibig sabihin, kung nais nating masama ang mga BINAP o Barangay Nutrition Action Plan sa ating barangay budget, ay dapat ginagawa na natin ito bago mag-Setyembre. So prior ito sa implementation year or better yet, during the first semester before the implementation year. So halimbawa, para maisama ang pondo natin ng BINAP 2025, dapat ay ginawa na natin ang BINAP bago matapos ang June 2024. So dagdagan ko na rin po, ito medyo technical na po ito, pero ito po yung budget process na rin, tinatawag na pareya. So yung budget cycle, ito po yung budget cycle, meron po itong 5 steps. Ito po yung budget preparation, budget authorization, budget review, budget execution at budget accountability. So sa budget preparation, dito prepare ni punong barangay at saka ni barangay treasurer and barangay development council and yung proposed budget po nila. Kasama na po dito ang estimated income at total appropriation. And ang duration po nito ay from September 20 to October 16, gaya na nabanggit po kanina. Meron po tayong prescribed timetable na sinusundan na ini-issue po ng Department of Budget and Management or DBM. Sunod po ito pong budget authorization. Dito, nire-review po ng sanggunian ang proposed budget na ipinasa ng punong barangay. Meron din pong proseso sa pagde-deliberate ng sanggunian sa proposed budget, barangay budget, na mangyayari po ito on October 20 to October 31 naman po ito. If the proposed budget is approved by the sanggunian, they will adopt the enact said proposal into an appropriation ordinance. So, ito pong appropriation ordinance ang nagbibigay ng authority kay punong barangay at sa mga barangay official to carry out yung mga programs, services to implement priority development projects gaya ng nutrition programs natin. So matapos po ma-enact ng sanggunian ang appropriation ordinance, dito naman po papasok ang budget review. So within 10 days po ito, magbibigay ang barangay ng kopya sa higher sanggunian through the city municipal budget officer para i-review yung kanilang appropriation ordinance. And within 60 days, dapat makapag-decide ang higher sanggunian, ipa-approve or for revision ang kanilang appropriation ordinance ng barangay. At kapag lumipas ang 60 days at walang desisyon ang higher sanggunian, yung ordinansa pong ito ay shall deem approved or in full force and effect, sabi nga. And next po, ang
Pang-apat, yung budget execution po natin. Dito na po ipapatupad yung mga nilalaman ng appropriation ordinance, including yung annual investment program. And lastly, sa ating budget cycle, yung budget accountability. So this is the last stage wherein the financial records and reports are prepared and validated periodically. Dito po makikita yung performance ng barangay in accordance with the budget plans. Yun po. Yan. So, napakahaba pala. Opo. Hindi biro itong... Paplano. Oo, no? Kasi minsan maririnig natin sa ating mga, let's say, mamamayan, yung hindi alam yung proseso. Kasi, no, hindi nila alam na ang haba ng process na ang akala kapag hiningi ay kaagad-agad maibibigay. Yes. So, ito nga yung sinasabi ni Sir Daryl, may cycle and then may Yes. table pa pala ito na dapat sundin. Just 5 steps po, no? So, Oo. napakalayo pa May sinusundan talaga. kasi talaga tayong proseso. Yes, So, hindi po talaga that's madali. right. So, kaya nga, as mentioned by Sir Daryl, no, kailangan natin na nakaplansya na itong ating mga plano, especially sa nutrition, yung ating Barangay Nutrition Action Plan. So, ito pong BNAP natin na ibinubuo sa pangunguna ng ating mga barangay captain bilang sila po yung chair ng ating BNC, ng ating mga BNC members at of course sa tulong na rin ng mga datos po na binibigay ng ating Barangay Nutrition Scholars. So ito po ay naka 3-year plan gaya ng BDP. At ganoon na rin po yung ating mga other local nutrition action plans from the provincial, city, municipality level. So ang atin pong LNAP ay dapat nating inihahanda during the first semester ng taon bago yung implementasyon. Para masiguro natin na maisasama siya doon sa ating Comprehensive Development Plan o kung sa Provincial, City, and Municipality level naman ay sa Executive Legislative Agenda or ELA na natatapos tuwing July ng election year o bago mag-eleksyon. Tutuwa tuloy ako. So, dapat si Kapitan pala ay maagap. Yes. Kumbaga, for next year pa lamang, meron na siyang Yes. nakaprepare kaagad. Kasi itong pagpapasa ng budget ay hindi talaga pagpasa mo ibibigay ka agad, no? So dito rin makikita, Sir Daryl, no, kung talagang ang ating mga barangay captains ay talagang masisipag, no, when it comes din sa programang pangnutrisyon. So salamat Miss Arlette and Sir Daryl sa inyong binabahaging mga impormasyon patungkol kung kailan ba dapat inihahanda ang ating plano at budget para sa nutrisyon. Marahil ay tanong rin po ng mga kasama natin sa barangay, papaano naman po kung kulang o hindi sapat ang pondo ng barangay para sa nutrisyon? Saan po tayo pwedeng kumuha ng karagdagang pondo? Siguro allow me po muna, no, to answer, Miss Chin. So kung ano-ano nga ba yung mga maaari nating pagkuhanan ng budget kung sakaling maliit ang pondo na nilaan para sa nutrisyon. So una, yung general fund syempre ng barangay, kung siya ay naisama talaga sa ating plano, ay mabibigyan naman po ng prioridad itong ating mga nutrition programs. Ikalawa, pwede tayong kumuha ng at least 10% ng Sangguniang Kabataan Fund. So bilang may sariling pondo po yung ating mga kabataan, ay pwede natin silang i-engage para magkaroon ng mga proyekto na may kinalaman sa nutrisyon. In fact po, ini-engage po ng National Nutrition Council ang ating Sun Youth Network or yung Scaling Up Nutrition Network ng mga kabataan para po magkaroon din sila ng initiative na mag-develop ng mga programa na pang-nutrisyon. Pangatlong option po, pwede natin kuhanin sa GAD Fund or yung sa Gender and Development Fund since meron din pong sariling budget para doon. Next, sa Senior Citizen and PWD Fund. So para po sa ating mga programa na targeted towards our elderly and yung mga ating mga persons with disability. So pwede rin tayo magsingit siguro doon ng ilang programa naman na pang-nutrisyon. So pwedeng it could be advocacy, it could be feeding or kung ano man. Pero pinakamalaking impact po talaga and less budget na kailangan is advocacy po, no? Next po yung sa Disaster Risk and Reduction Management. So, our DRRM fund natin. So, meron po tayong tinatawag kasi na Nutrition in Emergencies which we will tackle po next episode, no? Pero para doon sa Nutrition in Emergencies, pwede natin din magkuha ng ilang percent doon sa ating DRRM fund since po yung ating Nutrition in Emergency plan ay kasama doon sa plan ng disaster. So, kumbaga ganun lang po, no? So, bawat local plans
meron pong part talaga si nutrition. So, hindi lang sa BNAP, hindi lang sa BDP, even yung other thematic plans nga na tinatawag natin. Next, meron din tayong BCPC Fund. So, para naman sa mga programa natin sa ating mga bata or sa ating kabataan. And lastly, syempre, resource generation activities. Alam mo, Miss Chin, pa-creative yung ating mga barangay at ating mga LGUs kung paano sila de-develop or magkukuha pa ng more funds through resource generation activity. So, merong mga nagbebenta ng asin, merong mga nagagawa ng mga livelihood programs, tapos yung mga kinita nila doon, merong mga nagbebenta ng mga recyclables. Yung kinikita nila doon, pinapang-ano nila ng pangtanim or pangtulong dun sa mga pamilyang may malnourished. So, ayun yung mga ways natin on how to fund yung ating mga nutrition programs. Thank you so much, Miss Arlette. So, hindi lang pala necessary na nutrition fund ang gagamitin para sa mga programa natin for nutrition. Pwede rin pala mula sa ating sectoral activities. At ang key takeaway sa ating discussion today ay kailangan ng magandang pundasyon sa pamamagitan ng ating mga planong pangnutrisyon upang magkaroon tayo ng sapat na pondo sa pagsasagawa nito. Ngayon naman po para sa ating huling katanungan, why invest in nutrition? Yan, si Sir Daryl. Mauna po ako. Miss Universe question. Gusto ko lang pong i-share or reiterate ito pong mensahe ng ating Pangulong BBM nung nagsalita siya during the launching ng Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project last year. So he said, if our collective ambition as a nation is push for fast-paced yet long-term economic development, especially in the post-pandemic era, we must able to lay the development on a firm foundation. So we must invest in our 110 million strong population who without question are the main drivers of our economy. Ayan po ang sabi niya. So, paano nga po ba tayo makakapag-establish ng isang firm foundation for the fast-paced yet long development kung hindi tayo healthy? Paano tayo makakapag-move on forwards toward economic growth and improve the lives of citizens kung karamihan sa atin ay may sakit, malnourished, gutom, at walang access sa masustansyang mga pagkain? Paano tayo magiging future leaders natin yan? So, kaya ngayon pa lang ay dapat pinaprioritize natin yung mga nutrition program and services for future generation, for them to be healthy and strong, to be able to continue improve our lives sa ating mga fellow Filipinos. So, being healthy is not just a personal achievement. It is a collective investment gaya nga po na sinabi ng ating Pangulo, when individuals thrive, communities flourish, creating a ripple effect of well-being, productivity, and shared prosperity. So, yun po. Ay, galing ni Sir Daryl. Na-pressure naman ako. May pag-cite ng sample. Pero ako wala po akong isa-cite, no? Pero ako bilang advocate po ang National Nutrition Council ng nutrisyong sapat para sa lahat ay naghahangad talaga na walang magugutom sa bawat tahanan. So, ang paglaan ng pondo po sa nutrisyon ay isang long-term investment. We invest in the nutrition and health of our pregnant women, which will eventually produce healthy children na may tamang timbang at malusog na katawan. So sila nga yung magiging future leaders natin, future teachers, future dietitians natin. So yun, malaking tulong talaga yung proper investment in nutrition. So kailangan natin mag-invest. Oo nga. So ako ba, kailangan ko ba sumagot? Pwede naman, ma'am. Next contestant. Well, siguro ako, no, dahil nga nandito ako sa gantong trabaho, Sir Daryl, ang malaking may aambag ko na ay through information dissemination talaga. Actually, kinikip ko yung mga script na to para pag may panahon, di ba, pwede mong basahin. Or even lang yung pag may nagtanong, ganyan. Tapos may share ako about sa mga discussion natin dito. Napakalaking bagay na talaga, no? So, ayun, hindi rin kasi madali, no, Miss Arlette, na every 2 days ay mag-live tayo about sa mga topics na ito. At talagang minsan sila Miss Arlette sa NNC ay nafe-feel ko yung pressure nila kasi umaga nang masisend yung script. Kasi talagang alam na alam mong binubusisi nila yung bawat ilalagay nila sa bawat episode, no? So, ayun po, siguro, maraming salamat din sa platform na radio station natin na ito. At talagang kahit na yearly natin halos tinatakel to, no, Miss Arlette. Pero napakalaking bagay pa rin na, ayun nga, hindi tayo magsasawa
na paulit-ulitin itong mga bagay na ito patungkol sa nutrisyon dahil nga hindi lamang ito trabaho ng NNC, no? Yes. Dahil tayo ang NNC. Para sa kantahin, ma'am. No? Tayo ang NNC. Ayun po. At Miss Arlette, no? Dahil wala nga ang ating caller ngayon, so sayang naman, no? Isa sanang magandang pagkakataon din para i-share naman nila kung ano yung kanilang mga plano sa barangay. So, Miss Arlette, bago tayo mag-commercial break, no, i-announce muna natin yung winners ng ating episode noong August 2, 2024. Araw po ito ng Biyernes tungkol sa Tutok Kainan Dietary Supplementation Program. So, Miss Arlette, paki-announce naman po yung ating mga winners. Yes naman, Miss Chin. Nung nakaraang episode po ay tinanong natin ang ating Ensuanians ng mga tanong na tungkol sa Tutok Kainan Dietary Supplementation Program. So, hayaan niyo pong basahin ko ang mga tanong at mga sagot nito. So, question number 1, ano ang tawag sa lagay ng kalusugan kung saan kulang ang taas o height para sa edad ng isang tao? So, ang tamang sagot po ay stunting, stunted o pagkabansot. Question number 2, sino-sino ang target beneficiaries ng Tutok Kainan Dietary Supplementation Program? So, ito po ay pertaining sa anong population group, no, or anong vulnerable group. So, ang sagot po natin ay nutritionally at-risk pregnant women at 6 to 23 months old children or stunted children. And question number 3, ilang probinsya or ilang provinces sa Central Luzon ang kasama sa TKDSP? So, ang sagot po ay 5. So, ito po yung Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, and Zambales. For our Nutri-Quiz winners po for last week, meron po tayong 5 winners. So, nakokompleto na natin, Miss Jean, yung 5 winners natin. So, allow me to announce. So, ang first winner po natin ay si Miss Rose Ann Cuico from Baliwag City, Bulacan. Pangalawa po si Miss Vine Salunga from Mabalacat City, Pampanga. Pangatlo po ay si Miss Faye Hana Esquilla from Santo Tomas, Pampanga. Pang-apat si Miss Raquel Ramos from Samal, Bataan. And panglima po si Maria Bella Adriano from Dinalupihan, Bataan. Congratulations po sa ating winners. Sa mga hindi naman po nanalo, ay wag po kayong panghinaan ng loob dahil mayroon kaming inihandang 3 katanungan for this episode naman. Kailangan lamang ay sagutin natin ito agad dahil ang first 5 entries na tama ang lahat ng sagot ay makakatanggap ng surprise gift mula sa NNC Region 3. Kaya naman po, huwag kayong maglilipat ng estasyon, ihanda ang inyong mga lapis at papel. Dahil sa aming pagbabalik ay mayroon kaming 3 katanungan para sa ating Ensuanians na ngayon ay umabot na sa 500. Yes. Kami po ay magbabalik makalipas ang ilang mga paalala. Ang first 1,000 days ng tao ay nagsisimula mula sa sinapupunan ng ina hanggang sa ikalawang birthday. Ang first 1,000 days ay isang kritikal na panahon kung saan kailangan ng mga sanggol at bata ng tamang nutrisyon para lumaking malusog at masigla at maiwasan ang malnutrisyon lalo na ang pagkabansot. Bukod sa tamang nutrisyon, kailangan ding matiyak na tama sa nutrisyon ang babae bago magbuntis at habang nagbubuntis. Pasusuhin si baby na eksklusibo sa unang 6 na buwan. At pagsapit ng ika-6 na buwan, ay bigyan ng karagdagang pagkain habang patuloy ang pagpapasuso. Kausapin at makipaglaro sa sanggol para lumago ang kanyang utak. Tiyakin na nakukuha ang mga health at social services. Tandaan, sa first 1,000 days na naaalagaan, garantisado ang kinabukasan. Suportahan ang Philippine Plan of Action for Nutrition o PPAN. Maging kampyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Pagkamalang kong kapatid kang Kristo, anak na ning Birhen Maria. Metong matibe doktrina ng Santa Iglesia Katolika, inggil king Nuha na Birhen Maria, yapining pangadala na banwa, kaladwa at katawan, nuno ka rin na tengalan ing ligaya king kapupusan ng kayang biye. Papakit na kay katamo, niti ing ulaganing kapanayan king biye, kapanayan aying banwayang tuneta mong santungan.
Nyapin po keng daratang Agosto 15 ning banwang kasulukuyan, Aldo Domingo, ing solemnidad ning pangadala na banwan ning Nuana Birhen Maria, adwan tamo ing saup ng ning Birhen, mangkanita ding balang Aldo ning Beatamo kaya tikingyato, maging pamagsadyala king kakatamong pamanuli karin banwa. Ing katawan tamo sagrado ya, templone ning Espiritu Santo. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kambening kayon Talasuyo, Pasiano B. Aniceto, Arsobispo Emerito, ating kapatid kong Arsobispo, Archbishop Florentino Labarias, miyabe kayang yatad kaya kayo, ing masayang pamipuri at pamagmasusi king solemnidad ning pangadala na banwa ning Nuana Birhen Maria. Kayo po ay nakikinig pa rin sa Nutrition School on the Air for Everyone and Wana Season 2. Kasama pa rin po natin bilang co-anchor ang Nutrition Officer 2 ng National Nutrition Council Region 3 na si Ms. Arlette Claire M. Marco. At ang ating panauhin, ang Assistant Division Chief ng Local Government Capability Development Division na si Mr. Daryl L. Salvador ng DILG Region 3 Office. At ayan po, handa na ba kayo? Kami po ay may inihandang 3 katanungan tungkol sa episode natin ngayong araw. At para po sa ating unang katanungan, anong ahensya galing ang ating panauhin para sa episode na ito? Ano pong ahensya galing ang ating panauhin sa episode na ito? At para po sa ikalawang katanungan, tama o mali? Ang Barangay Nutrition Action Plan ay isang sectoral plan ng Barangay Development Plan. Tama o mali? Ang Barangay Nutrition Action Plan ay isang sectoral plan ng Barangay Development Plan. Para po sa ikatlong katanungan, anong parte ng taon dapat isinasagawa ang Barangay Nutrition Action Plan upang matiyak na maisasama ito sa Annual Investment Plan? Anong parte ng taon dapat isinasagawa ang Barangay Nutrition Action Plan upang matiyak na maisasama ito sa Annual Investment Plan? Nako, diniscussion ni Sir Daryl kanina, no? Muli po, ipadala ang inyong mga kasagutan sa NNC Region 3 Facebook fan page o sa numero na 0998-867-3704 at siguraduhin kayo ay naka-enroll para po sa tsansang manalo ng isang surprise gift mula sa National Nutrition Council Region 3. At marami pong salamat muli sa ating mga Ensoanian sa inyong pakikinig sa ika-6 na episode ng Ensoa. Bago naman po tayo matapos ay nais ko pong hinga ng mensahe si Sir Daryl na ating pong panauhin ngayong araw. Maraming Go, salamat Sir po, Daryl. Miss Chin and Miss Arlette. So in behalf po ng aming Regional Director, Attorney Anthony Sinoy da Sesotri, kami po ay nagpapasalamat sa NNC at DWBL 91.9 Bright FM sa pag-invite niyo po sa amin dito. At makakaasa po kayo sa suporta po ng DILG Region 3 sa laban natin sa malnutrition. So muli, maraming salamat po and good morning po sa ating lahat. Thank you so much, Sir Daryl, no, sa kanyang mga discussions sa umagang ito. Ayan, sa ating mga listeners, lalo na yung mga taga-barangay, barangay kapitan. Ayan. I-ready na ang inyong barangay action plan. At Miss Arlette, ikaw naman, no, ano ang iyong mensahe sa ating listeners? So, thank you ulit, Ma'am, for having me here. Kahit, ayan, minsan RP, minsan co-anchor, ayan. Pero very exciting po kasi talaga maging part nitong ating ENSOA. And nakakatuwa rin kapag nakita niyo po yung feedback ng ating mga listeners, especially sa Facebook page, may mga nagko-comment. So, nakakatuwa na na-increase natin yung appreciation natin for nutrition. So, ganun na rin po sana
sa pag-i-invest o paglalaan natin ng pondo para dito. So, sama-sama po tayong ma-achieve ang pondong sapat para sa nutrisyong sapat para sa lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat po Sir Daryl and Miss Arlette. Ngayon nga po ay naghatid muli para sa isang siksik, liglig at umaapaw na impormasyon ang Nutrition School on the Air for Everyone and Juana Season 2 na programa po sa radyo ng National Nutrition Council Region 3. Ngayon naman po bigyan natin ng pagkakataon upang batiin itong ating viewers dito sa ating Facebook page. Good morning po kay Tina Ruzol, Lorelai Baluyot, Cherry Pie Umlas, Lilian Chavez, Jason Cruz Guanzon, Sally Tria Viana, Chris Santa, Linda David, Erlinda Rafrea, Agnes Endaya Velasco, Joren Salunga, at kay Emelita Cabojo. Ganon din po kay Nena Bagsik, Marife Pelayo, Donna Blancada, Evelyn Mangampo Daet, Marta Ang, Caferina Reyes, Rose Amper Ebe, Jerome Ocampo, Zoe Tinay-Tinay, Stephanie Mesa, Bobby Yo, John Arzel Octavio. Ang dami Mula kay Vilma Daduyo, hello po sa inyo. Jing Pineda, Maria Baloran, Paul Brian Badelik, Felicidad Patani, Loren Laping, Belinda Yeboa, Alma Esperanza, Rosemary, Damver Manansala, Jocelyn Lopez at Divina de Guzman. Good morning din po kay Gloria Samson Lasco, Hermie Baros, Lorena Cole, Vilma Panopio Rizo, Lourdes Tumang, Medjeline Abrera, MG Cortez, Mirna Almario, Oli Lambot, Marisa Simpao, Orlando Naku, Telma Castro, and Josephine Cajetas. Ayan, mula po kay Cherry Pie Umlas and Linda Anicete David. Good morning kakaluguran. And ayan, Sister Chinchin siguro yan. At syempre para din po sa ating iba pang programa ngayong umagang ito, no? Huwag po nating kalimutan na pakinggan ang ating 10:30 a.m. Rosary at syempre ang ating 11 a.m. Misa King Radio with Reverend Father Joseph Mary D. Bacay, 12 noon Kwentuhang Katoliko with Reverend Father Ramon Torres, 3 p.m. Chaplet of the Divine Mercy, 3:30 p.m. Sunis Kapampangan, 5:30 p.m. Tuesday Novena to Saint Anthony of Padua, and 6 p.m. ang ating pong Barkadahan kay Kristo with Reverend Father Joseph Mary D. Bacay, Sister Lorelai and Sister Base Guevara. At 7:30 p.m. po ang ating 75 years full of grace with Reverend Father Joselito Among Tok Vital. At bukas naman po ang ating 6:20 a.m. live mass from Santo Niño Parish, Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. Ang atin pong 8:30 a.m. Kasangga at Kalusugan, 9 a.m. Public Service Advisory, ang ating 11 a.m. Misa King Radio, 12 noon Kwentuhang Katoliko with Reverend Father Ramon V. Torres. So Sir Daryl, baka may gusto po kayong i-greet ngayon from your office o kapamilya? Binabati ko yung mga kasama ko sa office sa Local Government Capability Development Division headed by our Division Chief Sir Lee Allen Penedat. At sa misis ko sa Porac, good morning, babe. Yan. Kayo po Sir Daryl, tagasan po talaga kayo? Tubong Romblon. And dito na lumaki sa Angeles at nakapangasawa ng taga Porac. Ayan. Basta taga Kapampangan, maganda, no? Maganda. Iba ata yun. Iba yun sinasabi ni Sir. Pero maganda talaga mga Kapampangan. Yes, tama. Oo. Ano, bukod sa pagiging maganda, anong katangian pa? Mabait. Oo. Mapagmahal. Oo. Maingay. Konti. Minsan. At ayun po, magsama-sama po tayong muli sa susunod na episode. Sa Biyernes po ito, August 9, 2024, upang alamin naman ang tungkol sa nutrition in emergencies. Perfecto, no? Lalo na nitong mga nagdaang linggo Puro na ulan tayo, na yan, ma'am. binagyo tayo. Abangan nyo po yan sa susunod na linggo, mga kanutrisyon. Muli ito po si Miss Chin na nagpapaalalang panatilihing malakas ang katawan, kumain po tayo ng wasto at pangalagaan ng ating kalusugan hanggang sa muli po nating pag-aaral. Maraming salamat po.
serbisyong sapat para sa lahat.